Mga Inyens, good morning, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para sa video na upload ko. Mga Inyens, ang vlog natin ngayon, i-vlog natin ngayon dito sa simbahan ng Catholic sa Binmali, Pangasinan. Yung ginagawa naman Inyens, yung... Ano itong ginagawa nyo bro? Ano to bro? Yung painting to, painting no? Tingnan natin yung ano, mga Inyens, yung art na ginawa nila. Ano pangalan mo bro? Mac? Oh, si Sir Mac, no? Si Sir Mac, magaling siyang gumawa kaya mga Inyens, din natin mga Inyens, yung ano mga Inyens, yung ginagawa nila dito dito sa simbahan ng Binmali, Pangasinan. Tara mga Inyens, tara, samahan nyo ako. Mac, oh, ang ganda oh. Oh, yan mga Inyens. Oh, dito yan sama yan sa gilid ng simbahan ng Binmali. At yun mga Inyens, yung simbahan dun sa likod ng pader, yun ang simbahan ng Binmali, Pangasinan. Ayun mga Inyens. Ang ginawa ni Sir Mac. Ayan mga Inyens. Ito naman, ano pangalan mo bro? Ano pangalan mo? Gilbert po. Ay, Elbert. Ito naman ginawa ni Sir Elbert. Ayan o. Maganda rin o. Maganda yung ginawa nila dito. Pinaganda nila yung pader. Oh. Ito yung ano, coordinator nila. Dito din nagpaalam na mag-vlog. Ano pangalan mo bro? Liam Beltran po. Oh, yan. Salamat sa iyo, bro. Salamat. Oh. Ayan, yan. Mamaya na yan. Sabangan natin mamaya yan. Patapos to. Maganda ito. Tara yan. Doon tayo sa kabila. Ito yan. Yung simbahan ng Binmali, Pangasinan. Ayan. Ayan si sister. Good morning, sister. Oh, ayan. Ayan mga yan. So, ayan. Ayan. Tingnan natin yung ginawa nila Minions. Ito. Ano Minions? Ayan Minions oh. Ayan, malapit nang matapos yung iba. Ayan. Dito sa kabila. Ayan Minions. Ito. Ano pangalan mo, sister? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? O yan, siya ginawa din ito. Shoutout sa kanya. O yan, magaling silang gumawa. O. Ayan. Ano pangalan mo bro? Ikaw bro? Ano pangalan mo? Po? Roylan. Oh, Roylan. O, si Sir Roylan, magaling din gumawa. Pati si ano? Pangalan mo bro? Carl po. O, Carl, Sir Carl. Magaling gumawa din. O yan. Mga ano sila, mga artist yung mga yan, magaling silang gumawa. Dito lang yan sa bayan ng Binmali. Pangasinan. Ayan yung simbahan ng Binmali. Ayan. Ayan. Mamaya sabi ko kayo mamaya. Mamaya sabi ko kayo. Mamaya. Monsignor, good morning Monsignor. Hello. Hey, good morning. Dennis. Yan. Yan, maganda ang ginawa na dito. Parang pinaganda nila yung pader. Yan, mayan, update ko kayo mayan sa mga. Magaling ding si sister. Ano pala niyo po sister? Sister Audrey! Sister Audrey, okay? Ayan, Sister Audrey. Magaling din mag-art. Ayan. Kaya yan. Mga yan, andito po si Sister Audrey ulit. Ayan, malapit na matapos. Malapit na matapos mga yan yung ano. Malapit na matapos yung ginagawa nila dito sa may simbahan ng Binmali. Yan mga yan, simbahan ng Binmali. Ito may yung pader. Ayan. Ayan, silipin natin ulit. Ayan mga yan. Okay lang po, okay lang. Si Monsignor Oliver. Isipin natin yung gawa mayans nung ano mayans kanina. Yung ginawa nila. Kasama dito si Monsignor Oliver at si Father Alan at sila Sister Audrey. Shoutout sa kanila mga mayans. At sa mga kabataan mayans sa mayans kanina. Pinaganda nila yung Father mayans. Tingnan yung Father mayans. Maganda nila. Mayans. Itong Father mayans sa gilid. And may
Mayans. Mayans, pinaganda nila. Mayans yung simbahan ng Mayans, Binmali. Yan yung simbahan ng Binmali, Pangasinan. Ayan, Mayans yung simbahan. Dito Mayans, may pader dito. Ayan, Mayans, pinaganda ng mga kabataan. Okay, shout out sa mga kabataan kasi ayan, maganda ng tingnan, yan, maganda ng tingnan yung pader. Okay? Ayan, Mayans. Pinaganda na yung pinaganda na yung pader. Ganda oh. Maganda mo yan. So mga yan, salamat sa panonood. God bless you everyone. Sana sa buting kalagayan. And keep safe. And bye bye.